So, wala kaming ginawa ngayon kasi cancel yung tour because last night, nagpunta kami sa cabaret. Di ko na sinama yung mga nightlife kasi, you know naman, minsan kailangan ng privacy. So, yeah. Let's go. So, guys, we're back. Sabi namin, babalikan namin yung North Ave kapag may free day kami. Kasi, gusto namin mag-ikot and then titingnan namin yung shopping center. But for now, magdi-dinner muna kami. Black Star Burger! Tingnan natin kung masarap. Let's go! Dito pala sa Black Star Burger, self-service siya. Order. I tried na mag-vlog, pero pinagalitan ako, hindi daw pwede. So just wait for the order. We just ordered isa kaming classic burger and strawberry milkshake yung drinks ko. Anong drinks mo dun? Mango smoothie. Mango smoothie yung drinks niya. So let's try! Sayang, ang ganda ng ambience dito, guys. And maingay. Feeling ko may problema sa audio ko dito. Sobrang bait din nung nag-assist sa amin. Lumipat kami ng lugar ni Colleen. Kasi ayoko pumayag kanina nang siya lang yung nasa couch. Siyempre, bakit siya lang? Ba't ako din? Food is here! So this is what we ordered. The classic one. Ang laki pala niya. And then may glove siya kasi sobrang messy. Okay guys, as I mentioned, napagalitan ako kanina na nag-video ako din sa loob ng Black Star Burger. Siguro rules nila or anything. Pero guys, sobrang sarap. Must try siya. Pero for this country, it's... yun. Para sa currency nila, pricey siya. Pero kung i-convert mo naman sa dirhams, it's not that like 77 dirhams, dalawa kami, ganun. Para lang kami nag-order ng McDo. Pero ang sarap. And ang sarap ng strawberry milkshake nila. Sobrang tinitipid ko siya. Pupunta na ulit kami na Swan Lake dahil mag-ice skating na kami! Guys, ito na yung itsura ng North Ave sa gabi. Nagkaroon lang ng ilaw and may mga nagpo-perform. Ganyan. Anong tawag sa ganyan? Baskin. Ayan. Ayun na yung mga dinaanan namin. So, dumilim lang siya. Same lang din. Excited na ako mag-ice skate. Excited ka na mag-ice skate? not really. Ako excited. Kasi sa lake siya. Not a typical ice skating rink. Yun lang yung pinagkaiba niya. So, ito na yung Swan Lake sa gabi. Dito free concert si Kanye. So, dito daw nag-free concert si Kanye. Saan nakalagay yung stage ko, Lynn? Parang lang, normal lang. Tapos nag-set up sila ng mga speakers. Doon everyone is here. Tapos tumalon siya dun sa lake. Fun. Hey! Asa ice skating ring na kami. Ikot tayo. So guys, sad news cause wala silang figure ice skate. Gusto ko figure ice skate. So yung suot ko is hockey. I meet a new friend here, Patricia. Ayan. Ang yabang kasi. Ano? Apaka-vivo. Ako inikot-ikotan na kahit na yun. So, we just decided to get out of the rink. Nabuli kasi si Colleen. ito yung nagbubuli sa amin. Akala mo naman, pogi. Ayan, para kunwari, tayo nag-ano. Ayan, oh. Diba? Yun nga, since na-decide naman kami umalis na ice skating rink, magpupunta na lang kami ng shopping center. Shopping center! Okay, so dito na kami sa loob ng shopping center. And I found a DJI. Ayan, nakita ko ng DJI store. Pero bawal kasi talaga palang mag-video dito basta-basta, no? So, update ko na lang kayo later. So ano? Ano yung sabi mo? Tara, makapag-bag. So guys, wala na naman kami magawa. No, thank you. So wala na naman kami magawa. Lagi silang galit, dude. Hindi lang tanggapin yung binibigay nila, pinapagalitan nila tayo. Bakit ganon?
Ay, ang dilim na. Dito kami sa, hindi namin alam kung anong tawag. Republic Square ba to? So yun, ito sa Republic Square. So guys, I think we're lost. I just think. Kasi hindi talaga namin alam kung nasan kami. Pero, we'll figure it out. Okay naman yan. Nasa Republic Square. Ay, hindi ko nga sure eh. Siguradong. At, masarap. So guys, I think sobrang bilis lang ng day 3 namin. Kasi natulog lang kami. Tapos lakad-lakad. Ay, doon yung city supermarket. So ngayon, nasa Yandex na kami. Yandex kasi yung tawag sa mga taxi dito. Nag-book. So para silang Uber. Then pauwi na kami. And I'll end my vlog here. So see you on my day 4. Bye! Hola! Hangin, maingay. So, later na. Sabi ko yung views. Ito palang view na to. This, yung Mount Ararat. Makikita mo lang daw sila ng 100 days per year. So guys, nandito tayo sa Noravank. Isa to sa oldest monastery daw dito sa Armenia. Ang ganda talaga ng view dito, grabe. Sobrang ganda. Maybe we should all just get along with each other and put away our problems. Or whatever it is. We just need to forget about everything and just have a good time. So guys, tapos na kami dito sa Noravank. Pupunta na kami sa wine tasting namin. Pero, nag-request kami, kain muna. Kasi ang hirap mag-wine tasting ng walang laman yung tiyan. Malalasik. Armenian traditional cuisine. But wait, there is more! Welcome to my winery! We're done for today, pero kami ni Colleen may errands pa kami. Bibili pa kami ng mga souvenirs and pasalubong. And then, bahala na mamaya kung ano yung plano. Guys, unfortunately, naabutan kami ng malakas ng snow. Siguro, nababaslide na si Colleen. Look at my clothes! Grabe! Ah! Malakas na pala yan? Grabe, guys! Look at my... Maraya sa yung matte settings. Hindi na sila yung mask. Tignan mo, oh, waterproof! So guys, Colleen decided to treat me. Kain kami dito sa Chihona sa may North Ave lang din. And ang dami kasing tao, so feeling namin masarap yung food. So let's try it. Ito yung in-order natin. Lamb chops, pork, barbecue, and chicken, rice. Thank you for the treat!
ka? Maalat. Maganda lang yung place. Pero ang daming tao. So yun nga, maalat. Pero masarap naman. Pero maalat lang talaga. Ito yung name. Pero it's kind of pricey din. Akala kasi namin, diba, yung sobrang sarap kasi ang dami-daming tao. Pero, scam. Pero at least may breakfast pa. Home now! Today is our last night. So, nag-aayos na kami ng gamit. And then, flight na namin tomorrow morning. So, guys, everything is fixed. Naligo na kami ngayon kasi maaga kami tomorrow para hindi na kami mag-aasikaso. And I'm gonna end the vlog here. I'll see you tomorrow pag nasa airport na kami. Good morning! We're here at the airport. Nag-aantay na lang kami ng boarding time namin. Hindi na ako nakapag-vlog. Bawal basta-basta mag-vlog dito. Mas mahigpit sa passport control nila. Medyo natagalan ako. Mag-breakfast pala kami ni Colleen. In-order ko sandwich and then nag-order siya na pasta. Good morning! Boarding time! Kami sa Sharjah Airport. Antayin lang namin yung car lift namin. Then, yeah, ready to go. Kain muna kami while waiting. Because we're really hungry. Naghahanap kami ni Colleen ng McDo, pero wala kami makita. So, nag-end up kami sa Subway. Order lang ako ng steak and cheese.